May Babengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako po kayong talasuyo, Jennifer Salenga. Areni na rin margula balita ang yaning Webes, August 1, 2024. Court of Appeals, pepasyas na yung dismissal order ng Ombudsman laban kang dating Mayor Tumang ng Mexico. Economic advisor ng dating Presidente Duterte asangkot keng illegal drug trade para kapnening House of Representatives. 250,000 pesos sa laganan ng ecstasy, ikwadring otoridad King Medong at Chinese national King Angeles City. B4 Region 3, mga mangingisda, walang nakitang oil sheen sa Hagonoy at Malolos City, Bulacan. At bilang ng mga learner na nag-enroll sa Central Luzon, nasa 2.4 million pa lang ayon sa DepEd Region 3. Nakaramdam kami ng hirap. Dala ng tubig na maiinom. Ngunit ang mga senyales na lang mas marakal. Bingaliwang aktibidad. Kabalen, mga karehiyon at Gana ng pandemya, metong resolusyon ing pinirmanda ring 22 senador bangsa langsangan ing implementasyon ning Public Transport Modernization Program. Ang pangkasikareng lawmakers, dakal pa problema king programa ing dapat isamas. Masaya no man ding miyembro ning Transport Group apeston narama keng takbanga ini ning Senado. Mamalita ay Arlene Salonga. Majority ka rin senador dempe pakit suporta king resolusyon na manamuyot king gobyernong isuspendi ing implementasyon ng Public Transport Modernization Program o PTMP at dating Hausang Public Utility Vehicle Modernization Program o PUVMP. Inibang mamiedalan king review at pamanyamas kareng issue ng programa ape pasyag dareng transport groups. King proposed Senate Resolution number 1096 nung nukarin 22 karen 23 senators den pinirma, anyawaran dang suspension pa yung programa kabang alapang resolusyon kareng reklamo dareng apektadong drivers, grupo, union, ampong transport cooperatives, antimurin bang asiguro ing mas epesyente at inclusive a implementasyon niti. Yakabud di Senator Risa Ontiveros ing epinirma king may sabing resolusyon. Parang ang Senator Joel Villanueva, sumangid din pa mag-set deadline para king franchise consolidation, hepa man mariresolve yung local public transport route plans dareng kera kalang LGUs, aking kayang kapanwalan, dapat inunad ang semasan. Aparte kanini, taga ng magkasakit lakan ren drivers at operators king kakamal dareng modernized jeepney. Mismo sila, Land Bank, DBP, nag-state sila na it's too expensive for our PUV drivers. Magkano kinikita nila? Ang average, 650 pesos a day. That's absurd. Eh kaysa naman malubog sa utang, syempre, mapipilitan po yung mga kababayan natin na huminto na lang sa biyahe, monte yung babiyahe, mawawala ng trabaho, tataas na naman ng unemployment. At lumbagyan naman ng pinunto ng Senator J.V. Ejercito, inya pinirmaya king resolusyon. Kasi hanggat 2.5 to 2.8 billion ang isang modern jeep, napakamahal, hindi kaya ng ordinary jeepney operator siya. Kailangan mahanapan po natin ang solusyon kung paano natin ito, halimbawa may bababa, yung amortization. So not unless, yung three factors, no? Rationalization of routes, yung supply, tulungan natin dapat yung local, i-prioritize natin yung local as a manufacturer sec. Last but not the least, yung nakasalalay ito sa financing scheme. No, kailangan ayusin muna natin yan bago natin ipilit yung deadline na tapos na dapat mag-modernize na tayo. Dapat ayusin mo yung tatlong factors na to para masabi natin handa na tayo sa PUV modernization.
Welcome development neman kanu para king pinag-isang samahan ng tsuper-operator ng Rutang Angeles Mabalacat o Piston Rama, ing meging desisyon na inini Senado. Metong yung Piston Rama karang aktibong sasalangsang kay may sabing programa ng gobyerno at mumuntayong pamuntok day Edward Ferrer karang Senate hearings tikil kang issue. Talaga pong masaya kayo po, kami nga po, pauli na po ng may suspended po yung modernization program. Mas masanti po yung ginawa ng Senado. Baka kanita po, madam, pisabin na nga palagi kung amanuan, pisabin niya po uli, baka kanita po, payawis lang ang tining tututol, ako rin ng tututol. Baka kanita po po pa-implement yung programa, tuloy-tuloy na po. At the same time, ala na po po kontra. Adwalang bagay rin tututulan na ng Piston Rama. Impersahang pa mag-consolidate, ating malapresyo da rin modern jeep agawa da rin foreign manufacturers. Asahan naman kanu, yung karelang kooperasyon kaya marapat na review ng PTMP. At talaga pong makyabay kayo po king pamag-aral pa siya bayo ngayon. Kaya po, nung lalo po itong dapat ako sa masa. Pakisabi na pang Ferrer kang Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sana po, Pangulo, pakinggan po natin ito. Pag-usapan po uli, hindi naman po talaga tayo tutol sa modernization program na pinatutupad ninyo. Pero dapat lang po patawang po uli at pag-aralan po mabuti itong patutupad na programa. Samantala, anyaya pang April 30 in deadline ng franchise consolidation ng Public Utility Vehicles o PUVs. Agpangkarang senador, as of April, at sula pa kanuking 36,217 units o 19%, karang jeep at aliwa pang PUVs dengali pa migpa-consolidate at malyari pa kanumita sini, ulingatin pang drivers at operators, ing mig-file petisyon bang i-revoke ing karelang membership pauli ning mismanagement, karang karelang transport cooperatives. Dagdag da pa, 174 lamu o 11.05%, karang 1,574 local government units dangating approved Local Public Transport Route Planning o LPTRP. Bistaman may set na yung deadline ng consolidation, sinabi na rin senador na atin lapang hanggang 2026 ng LGU ating Department of Transportation bang makapag-comply at makumpleto yung karelang LPTRPs. Nasa na ning may sabing programa inumpisan niya pang 2017, apalitan ding lumang jeep karang Euro 4 compliant asaken, bang makaiwas king polusyon at alilan din PUVs na alina roadworthy basic in standard ning Land Transportation Office o LTO. Kaya bay Jennifer Salenga, ako po yung kakain Talusuyo, Arlen Salonga, ating pusong makabalen. Penadilyanin ng Court of Appeals o CA ang dismissal order king dating mayor na ning Mexico Pampanga ite di tumang at atlong aliwapa. Iti kaya rira nga migpasang petition for review. Kaugnay ning desisyon na ning Office of the Ombudsman liable la king kasong grave misconduct. Menibat yaing kasong administratibo king napamagdaong public hearing o public bidding ning lokal na kapanibala ng Mexico para king procurement na ning base course at aliwapang construction materials sa niyang 2008. King 32-page decision na ning CA8 Division anyang July 18, 2024, sinuportan de ang desisyon na ning Ombudsman na mikipetsang November 21, 2022 at October 23, 2023 laban karitumang kaya bekeni ing parusang pangalako daking serbisyo for future ning retirement benefits ang pong lifetime disqualification mikiposisyon king gobyerno. Aparte kang tumang, kaya ka rin petitioner di Jesus Ponsalan, ang municipal engineer kanita, ing former Bids and Awards Committee o BAC Vice Chairman, ay Luz Bondo, kating dating miyembro na ning BAC at municipal accountant ay Perlita Lagman. Pang balita, papaaresto ng House of Representatives ang dating economic advisor ng former President Rodrigo Duterte ay Michael Yang.
Ini pauli na ning na pamanyatang king gagawan dang investigasyon ng Kamara tungkol king 3.6 billion peso sa alaga ng droga ay kwara king Mexico, Pampanga anya pong September 2023. Ang pangking chairperson na ning House Committee on Illegal Drug Trade, Representative Robert Ace Barbers, metong yakarang incorporator na ning kumpanyang Empire 999 ing interpreter ng yang Lincoln Ong. Ing Empire 999 ing mikibandi king warehouse nung nukarindala po atokal ding otoridad ing may sabing droga. Sinabi na rin ng PNP anyang panawon ning milabas sa administrasyon metong yaiyang kareng babantendang bubuntok king illegal drug trade. Economic advisor ng dating Presidente Duterte asangkot king illegal drug trade. Kay pumama ko, magbalik kayong Balen at Balita. Makatuto kayo pa rin king Balen at Balita. Meron kapya po ing metong at Chinese national mamisaling party drugs o ecstasy king Angeles City. Ini paulining buy-bust operation agyawa ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Pampanga, Pampanga Provincial Police at ning Angeles City Police Office. Ang pangking PDEA Region 3, ikware ing sospek ka Ejin Fu Wang alias Simon king Don Huico Avenue, Barangay Malabanyas ng siyudad diting Miyerkules, July 31.
May kwaking suspect a residente ning Bonifacio Global City Taguig ing alos 250,000 pesos sa halaga ng illegal na droga. Apin deni ing metong a resealable plastic bag may kilamang 68 pieces ning pink ecstasy at metong pang resealable plastic bag at naman pong 32 pieces ning blue ecstasy. Dala-dala rin king PDEA Regional Office 3 para king forensic examination. Kumpiskade mo naman kaya ing metong smartphone, metong SUV at marked money. Ang pangking PDEA, sangkot ya po iwang king pamangalat droga, karing bar at disco houses king Ciudad Angeles at Metro Manila. Midalo man yung kasong violation king Section 5 ng Republic Act 9165 o in Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 in Chinese National at alayang recommended apian sa ini. Merakap naman po ding duwang suspected drug dealers king metong a buy-bust operation ning City Police Office king Ciudad San Fernando inyang Miyerkules, July 31. May kumpiskala ka ng suspect ring at suking 80 grams ning shabu, magkaulagang alos 520,000 pesos kaya bering aliwapang non-drug evidence. Kinilala na naman ding pulis ring adwang suspect. Metong kareni ing high-value individual ay alias Shoot, 50 anyos, Sampopay alias Doc, 29 anyos. May dalala rin adwang suspect king San Fernando City Police Station at may daluman lang kasong violation king Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Karing alwa pa pong balita, anam na rin may piling Local Youth Development Office o LIDO ngayon pong banwa para king Outstanding Local Youth Development Office Awards sa inorganisana ng Philippine Sangguniang Kabataan Awards Positive Youth Development Network ang pong galing puok. Metong yung kaning finalist king mabilog abangsa ng City of San Fernando Youth Development. Aparte king syudad ng San Fernando, finalist lamo naman ring Local Youth Development Office na ning Sipalay Negros Occidental, Calamba City king Laguna, Lawang Northern Samar, Nabua Camarines Sur ang pong City Ubinan, Laguna. Pagselebra niya po kay mabilog abang saing buwan ng wika o bulan daring amano balang Agosto. Kaya di Pampanga, pagmasusyan taneman ing aldona ning amanong siswan o ing salitang Kapampangan balang tatauling Biyernes na ning mes sabing bulan. Kaunay na po nini, mialiwalang aktibidad ng sinadya na ning Holy Angel University Center for Kapampangan Studies o HOW CKS. Banglakwas lang makabalo rin kaya katamong kabalen, dikil keng sarili tang kultura. Keng darata nga 8 na ning Agosto, may buklat ya po ing pamana ding talasulat Kapampangan, meto nga exhibit king literaturang Kapampangan, nung nuka rin mayakit la ring original literary manuscripts da ring Kapampangan masterpieces, kalupan na namo ning Zarzuela, Kuriro, Pasyon, Poesya at Aliwapa. Akit mo naman Kenny ring artifacts, ay ang Kapampangan historian ay Alex Castro ing mag-curate. Kaya rin na ning pamamuklat na ning literary exhibit, may daw niya yung Poesya at Puloso program, nung nuka rin magpatindayag lang gelingan ding poeta laureado ning Labwat Kapampangan. Makabuklat ya po yung pamikatagon kareng sabla. Aparte kanini atin niya mo namang inorganisang singing competition ing HOW CKS, nung nuka rin
Magpakit da rin contestants ng karelang gelingan, king pa magkantang kantang Kapampangan. Malyari lang po makyabe rin hanggang estudyante ang pong talapagobra ng How King Singing Contest. Para ka nang interesado at bisang magpakit talento, punta kayo po king Facebook page ng How CKS Executive Director Robbie Tantingko, bang akiting listahan na rin kanta at ing registration form. Kay pumama ko, magbalik kay ing Balen at Balita.
Makatuto kayo pamurin king balen at balita. Pakibalwanta mo pa mo po ay maging lagyan na ning panahon kaya bay Sir Manny Esguera, ing Chief Weather Forecaster ning Pag-asa Clark. Sir Manny, magandang araw po sa inyo, magandang gabi po. Kumusta po ang magiging lagay na ating panahon? Okay, magandang gabi Ma'am Jen at sa ating po mga tagapanood. Sa ngayon po ay southwest monsoon pa rin po nakaka-apekto pero dito lamang po sa kanlurang bahagi ng Visayas at Mindanao. Kaya po ang Western Visayas, Negros Island region, sa Buanga Peninsula, Palawan at Basilan ay magiging maulap po papawili na may mga kalat-kalat na mga pagulan at pagtulog-pagkidlat. Dulot po yan ng southwest monsoon o habagat. Samantala po ang Metro Manila at nararaming bahagi ng bansa, kasama na po ang Pampanga, ay magiging bahagya lamang hanggang sa komisyon ay magiging maulap din po papawili. Meron din po tayong inaasahang mga pulo-pulo, mga pagulan at pagkidlat at pagkulog. Dulot naman po yan ng localized thunderstorm. Samantala po ay meron pong thunderstorm advisory ang ating ahensya. Dito po ay pinalabas kanina ng alas 4
Benchiko ng hapon na posible pong makaranas ng moderate to heavy rain showers na may kasama po mga pagkidlat ang lalawigan ng Sambales at Bataan, kasama na rin po ang Cavite. Samantala po, ang naturang pababa naman po ay nangyayari na po dito sa Tarlac, particular po sa Bamban. Sa Pampanga naman po ay naapektuhan na po ang Porac, Mabalacat at Angeles. Sa Nueva Ecija naman po ay ang Karanglan, Gabaldon, General Piño at Laur. At sa Batangas po ay ang Sagawan. So yung pong babala na yan ay posible po magtagal, mga hanggang 2 oras. At pwede rin po maapektuhan yung mga malalapit na lugar. Yes po. Sir Manny, actually, kahit dito po sa San Fernando, no, at sa bahagi ng Bacolor, malakas na rin po yung mga pag-ulan. Paalala po sa ating mga kababayan, no, ito pong mga thunderstorm na ito, hindi lang sila basta-basta, no, tulad po na nangyayari ngayon as we speak, yung pong mga kalsada bumabaha dahil sa malakas na pag-ulan. Yes po, sa ating po mga kababayan, lagi po tayo nag-iingat dahil sa mandang hapon o gabi po ay nagkakaroon po tayo ng mga pagulan at posible nga po na magkaroon ng flash flood. At yung po ng mga nasa gilid ng bulubunduking lugar ay posible naman po dyan ang landslide kasi po ay saturated pa yung mga kalupaan dyan. Kaya iba yung pag-iingat po ang ating dapat ginagawa sa ating po kababayan. Yes po. Alright, maraming salamat po sa inyong ulat panahon, Sir Manny Esguera, Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Welcome po at magandang gabi. Magandang gabi po. Punta na tala pa po rin aliwatang balita, may nagumpela ng student athletes ng City College of Angeles o CCA, Kempong Merapat Association of Local Colleges and Universities o ALCO Region 3 Sports and Cultural Competition. Kasungkit siyang 19 medalya ng CCA kay masabing annual sporting event. Kaya benakeni ring 12 gold medal, 2 silver at 5 bronze medal. Many muna la rin pambato ng Ciudad Angeles at many kwalang gintong medalya kareng sporting and cultural activities, men's volleyball, men's basketball 5x5, men's basketball 3x3, esports, chess women's team, chessboard 2, badminton, mixed doubles, folk dance, contemporary dance, freestyle dance, choir competition, vocal duet competition, ang po na Miss Alco. Second placer naman ng CCA king vocal duet competition, ang pong chess women's board 1. Asungkit na naman ding bronze medals kay Mr. Alco, hip-hop competition, badminton women's doubles, badminton women's single, chess men's team, ang pong chess men's board 4. Pauli na ning binyerang ganal king Ciudad ng Angeles, personal na pong dinwang Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr. in kayang pasasalamat at pamamugi kareng student athletes at kareng-karelang talaturu at coaches. Aparte king Certificate of Recognition, may dinala namang cash incentives deng 101 student athletes ng CCA at may kiabe king Regional Sports at Cultural Meet. May katanggap lang pong siya at 10,000 renga balang team, 10,000 king director, 5,000 king coaches, ang pong 3,000 naman kareng assistant coaches. May courtesy call naman po yung Bayang Binibining Pilipinas International ay Mirna Esguera, kang Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr. niti po nga milabasan na 30 ng Ulyo. Kenny, dinina ning pamagkilala ng Angeles LGU ing tagumpena ng Kabalen Beauty Queen, kapamilatan ng pamamaya Certificate of Recognition at cash incentive. At tatandaan ng nirepresent ng Esguera in probinsya na ng Abra king mesabing beauty pageant. At bayo iti, dakal na ng beses meging pambato ng Ciudad Angeles at ng Pampanga, kareng miyaliwang ligligang legwan. Banwang 2022, anyang mikoronan niyang mutya ng Angeles 4th runner-up, Esguera. Samantala,
Medong namang Kapampangan beauty ing menuling corona king kakayari pa mong Miss Pearl of the Orient Philippines 2024. Karing 14 na kandidata may piliya po Christian Pauline Alere at tubong syudad Angeles mo naman. I-Alere ang bayong reyna kay bating alos siya mapulot 8 banwa amitok nang niya po ing pageant. Tauliyang meron patiti banwang 1926 at nyaning 2024 binyayan de ing may sabing beauty pageant. Kay metong Facebook post, sinabi na namang Alere na ing panyambot na rin ing mabilog ang probinsyang Kapampangan. Kingalwa pa pong balita, kikimot lang yan ding alumni ng St. Mary's Academy Bacolor, Mangkanita, taglos ding biyayan ang legasiya na ng karelang eskwela, kapamilatan da rin miyaliwang aktibidad. Alane po yung masabing eskwela, paulining mitambunan niya, inyang makbong niya yung bulkang pinatubo, inyang 1991. Kabang banwang 1996 naman, inyang mag-graduate na rin tauling batch ng karelang estudyante. Sumangin na po niti, dakalya kano meging produkto ng eskwela ang anggaman niya ni gugusa la pamurin ba nga makalingwan ng St. Mary's Academy. Alayo man ng estruktura at sukano karela ang legasiya ng karelang matter. Uling era buring mabating, pepa lalong ing memorya na po ng eskwela, regular ing reunion da reng alumni. At para kayong banwang 2025, metong a grand reunion ng karela nga pagsadyan, amikitemang pamanyuli. Kaunay na po nini, balang bulan po kano, manibat nganing August, atin lang aktibidad. Mapilan ka rin ing tree planting, medical mission, gift giving at feeding program. May ka-groundbreaking mo rin kano, ning balakdang italakad, Marian Gazebo. Edi gano'y magsilbing estruktura ang magpag-anaka, ami ka St. Mary's Academy, King Balen ning Bacolor. Reunion na ini, grand reunion na ini. Aliwaya kasi paritak na kaming paritak. Ang batch. Ang last graduates mo po, 9th batch, 96. So makanita. Although mumuna yung dealing may gumpisang eskwela under keng parish mi ampo keng Benedictine order. So makanita ka unique ampo nya makanita la po ka solid reng Marians oling adapen ikami dirita kami. Ala na kaming eskwelang babalikan. Yung aliwana mo itang memories anyan estudyante kami ampo yung pamiyang kakaluguran mi. Then fellow Marians, kita po yung kaya kaming tutuloy-tuloy niya atin grand reunion. Kaya po mama ko, magbalik kay Balen at balita.
Nakatuto kayo pa rin king Balen at Balita. Nagsagawa ng ocular inspection ng BFAR Region 3, katuwang ilang mangingisda sa karagatan ng Hagonoy at Malolos, Bulacan ngayong Huwebes, August 1. Sa kanila pong pag-ikot, wala umanong bakas ng oil sheen ang namataan. Nagdaos din ng sensory evaluation sa mga bangus sa isang fish pan at base rito, safe kainin ang mga ito. Narito po ang report. Barangay Pamarawan, sa po ng lungsod ng Malolos, ito po yung napabalita na meron daw pong oil sheen. Ito po yung area na yon. Sa ngayon po, pagpunta po natin, wala po tayong nakita kahit ano bang traces ng oil. Itong ikiniit ng ilang mangingisda at fish pond operator sa Hagonoy at Malolos, Bulacan. Taliwas ito sa nauna nang naibalitang umabot na ang langis sa kanilang lugar mula sa lumubog ng MT Terra Nova sa karagatan ng Limay, Bataan noong July 25. Personal na nagsagawa ng ocular inspection ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa BFAR Region 3 sa nasabing lugar ngayong Huwebes, August 1. Today nga ay nandito tayo sa may Tibagin, one of the fish pens na nandito naka mismong front ng Manila Bay. Ay mula Pamarawan ay hanggang dito sa may Hagonoy ay wala naman po tayong nakitang oil sheen or whatever na nadaanan natin. At ngayon po ay nandito nga tayo sa isang fish pen at nakikita natin na tuloy-tuloy lang yung aquaculture activities dito, mga pag-aalaga ng mga bangus. Nagkaroon din ng sensory evaluation sa mga bangus sa isang fish pen na pinangunahan ng ahensya, gayon din ang ilang third-party evaluators. Regular daw umunong ginagawang sensory evaluation ng ahensya upang masigurong walang trace ng oil spill ang mga isda at ligtas itong kainin. Nakita natin na anong pagkahuli ay inamoy natin. Kahit na hindi pa siya inuhugasan, ay inamoy na po natin. No, dalawa po yung kinuha natin dahil medyo malaki po ito. Nasa 1.2 kilos ang isa. So pagkayari po nun ay ating ipinalaga. So wala siyang asin, wala lahat. At tinikman naman po natin. At sa atin po ay pumasa po siya. Wala po siyang trace ng lasa ng oil. Po, araw-araw po natin gagawin ito at naka-deploy po yung ating mga staff sa mga probinsya, ay even sa may bandang Cavite po at saka sa NCR. So ginagawa po natin 'yan para po sigurado natin na or malaman natin kung yung mga isda dito ay contaminated na po ng langis as far as yung appearance, yung amoy at saka po yung lasa. Samantala, simula ng may ulat na umabot na sa Hagonoy at Malolos ang oil spill, malaki umano ang naging epekto nito sa aquaculture. Ito pong pagbabangus namin, hindi naman po small scale to. Malawakan po ang ang market. Dito po sa Hagonoy, napakarami po naming nagbabangus dito na talaga pong itong bangus, isa po ito sa pinagkukunan natin ng negosyo. Hindi lang po local, pati po international. Kasi po dito rin po kumukuha ng mga bangus. Dito po sila kumukuha sa baybayin ng Manila Bay, Hagonoy area po. Eh, paano po kung sisirain po natin yung pong imahe ng bangus na nanggagaling sa Manila Bay? Babagsak po ang ating export. Sino po ang maapektuhan? Di po ba yung mga taong naghahanap buhay sa pangisdaan? Hindi lang po yung mangingisda na namamante, na nag-uumang po ng panghuli ng alimasag, nagtatahong, nagtatalaba. Ang malaking player po dito, yung pong commercial aquaculture, yung pong nag-aalaga ng bangos. Patuloy naman umano ang mga local government units sa monitoring at paghahanda kung sakaling tumama ang oil spill. Kasi ang Bulacan alone ay ang estimated sa milk fish lang dito ay nasa 22,000 metric tons na which is malaki pa po yung Bulacan niya, ay ang Pampanga. Ang Pampanga I guess nasa 26,000 or more. So malaki po ang magiging impact. Kaya ang amin naman, kami nagtutuwa din dahil yung ginagawa ng mga local government units na preparasyon ay dire-diretso din yung paggawa na lang ng spill boom na monitor ko din naman po. Sa part kasi ng BFAR ang talagang bibigyan namin talaga ng proteksyon yung mga bukana ng Kailugan dahil para po maproteksyonan yung mga inland aquaculture naman natin. Liana Canilaw, CLTV 36 News.
Sa patuloy na investigasyon ng Senado hinggil sa pagkakaugnay ng dating spokesperson ni former President Rodrigo Duterte na si Harry Roque sa Pogo operations, inihayag ni Senator Rizzo Antiveros na may isang high-profile Chinese fugitive na nagtatago sa bahay na pagmamay-ari umano ni Roque dahil sa panloloko sa nasa mahigit 100,000 katao. Sa pahayag na inilabas ng Senado, ibinahagi ni Ontiveros ang Red Notice ng International Criminal Police Organization o Interpol kay Sun Liming kung saan nakasaad sa dokumento na isa itong fugitive na wanted for prosecution. Matatandang nahuli ang pugante sa isang bahay sa Tuba, Benguet nitong Sabado, July 27 matapos magsagawa ng mission order ang Bureau of Immigration. Napag-alaman din na hindi Cambodian ang lalaki kundi isang Chinese national. Batay po sa pinakahuling pagdinig sa Senado, inamin ni Roque na dati umano siyang nakatira sa isang bahay na pag-aari ng PH2 Corporation na pag-aari naman ng Biancham Holdings at Trading Incorporation, isa pong kumpanya kung saan siya ay shareholder. Binanggit ni Ontiveros sa kanyang pahayag ang ginawang pag-amin ni Roque. Binigyang din ito na incorporator umano si Roque kasama ng kanyang associates. Ayon pa sa mababatas, inamin din ni Roque na may bantay umano ito sa naturang bahay at supervised din umano nito ang nangyayari doon. Itinanggi naman ito ni Roque at wala umano sa kanya ang posesyon ng bahay. Sinabi rin niya na ang bahay ay inuupahan umano na isang Chinese na nagngangalang Wan Yun na nagpakita ng valid working visa nang pumasok ito sa isang rental agreement sa PH2 Corporation. Samantala, nananatili pa rin daw mataas ang presyo ng karneng baboy sa mga pamilihan sa kabila ng pagbaba ng farm gate price nito. Inihag naman ng Department of Agriculture ang posibleng pagkalat lalo ng African swine fever ngayong binaha ang mga lugar kung saan nakalibing ang mga baboy na tinamaan ng sakit. Magbabalita si Paulo G. Santos. Naglalaro na lamang daw sa 165 pesos hanggang sa 195 pesos per kilo ang farm gate price ng baboy ngayon ayon sa Pampanga Swine Producers Association. Pero sa kabila nito, nananatili raw ang mataas na presyo ng karneng baboy sa mga palengke. Ngayon po kasi it's 225 noon. Tapos bumagsak po dahil nagka-outbreak ngayon. Pinabagsak ng mga trader, umabot na lang po ng 195 at possibly bababa pa siya. Doon sa ibang area na kung sa may naman, 185 ang presyo na per kilo. Ngayon is 165 to 150 to 165 na lang po ang presyo. Talagang binabarat nila. Ang sinasabi po ng mga traders, marami po silang nakukuha sa Batangas, Laguna, at the same time, Bulacan, kaya po naepektuhan yung sales ng tiga Pampanga. Ayon sa tagapagsalita ng grupo na si Toto Gonzales, tila nagkakaroon ng pagmamanipula sa presyo dahil sa todong pambabarat daw ng mga traders sa mga hog raiser, lalo na't ramdam pa rin ang epekto ng African Swine Fever o ASF. Ang problema po natin kasi marami talagang magte-take advantage pag alam na nilang may mga outbreak na ganito gaya ng ASF. Alam mo naman po yung mga traders na tapos talagang ito yung chance nila para kumita ng malaki. Ginagamit nila at hindi naman sinasabi sa mga binebenta nila sa wet market o sa consuming public na ibig sabihin na mura yung nakuha nilang baboy sa mga farms o commercial farms. Sa wet section ng public market sa siyudad ng San Fernando, hindi bababa sa 360 pesos kada kilo ang karne ng baboy. Hindi raw ramdam ng mga retailer ang sinasabing pagbaba ng farm gate price ng baboy. Kasi sa mga dealer, tumaas ang kuhanan nila. Kaya kami, pati dito mga reseller, tumaas na ng presyo. Hindi kasi kami pwedeng magbaba eh. Wala eh, hindi totoo yun. Kaya nga, gaya na sabi ko, sa balita, bumababa ang presyo nila.
Pero dito sa totoo, sa realidad, tumataas talaga. Dito lamang Martes, inihayag ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel na inaasahan ang higit pang pagkalat ng ASF dahil nabaha ang mga lugar kung saan daw nailibing ang mga baboy na tinamaan ng naturang sakit. Kabilang daw sa mga nakitaan ng pagdami ng kaso ng ASF ang lalawigan ng Batangas at ang Mindoro Island. Bagamat wala pa naman daw dapat ikabahala sa ngayon. Kaugnay nito, inaprubahan na ng Food and Drugs Administration o FDA ang Certificate of Product Registration ng AVAC ASF live vaccine na gawang Vietnam. Ito ang kauna-unahang bakuna kontra ASF na naging otoridado sa bansa. Dahil dito umaasa raw ang pamahalaan na muling makakabangon ang mga swine industry sa bansa na labis na pinadapa ng ASF. Kabilang na rito ang mga magbababoy sa Barangay San Juan Banyo sa Arayat, Pampanga. Marami pong nag-aalagang baboy dati rito. Ngayon po, mula nung dumating yung sakit, kukunti na lang, ilan na lang po ang nag-aalaga ng baboy kasi natakot sila, gumastos na malaki sa mga baboy tapos nung namatay, binaon lang po namin sa bukid. May ilang backyard hog raisers naman gaya ni Martin Reyes na diskumpiyado pa rin na magparami ng alaga sa kabila raw ng inaprubahang bakuna. Yun nga po kaya ayaw ko muna magparami dahil baka po bumalik yung sakit. Mahirapan na naman ako malulugi na naman. Kaya pa konti-konti lang po muna yung kayang-kayang pangpamilya, gano'n. Kung may gustong bumili, nakakabenta na pa isa-isa, gano'n. Hindi naman daw masisisi ang ating mga kababayan sa pinapakitang vaccine hesitancy dahil hindi raw naging epektibo ang unang inilabas na bakuna noon. Ang nangyayari kasi, yung first tranche ng linabas po ng vaccine na galing sa Vietnam, hindi po siya naging effective sa mga farms. At marami po rin na nag-off feed o yung hindi kumakain at marami pa rin. Pag umabot ka na ng 30% yung population mo, may namamatay na rin kasi dahil po yung wala po pa pong 100% na effective yung vaccination na nanggaling sa Vietnam. Nasa 600,000 doses na bakuna kontra ASF ang inisyal na ilalabas ng Department of Agriculture sa bansa at punteriya dito ang mga nasa red zone o ground zero ng ASF outbreak ngayon ayon kay Secretary Laurel. Libre umano itong ipapamahagi at inaasahan itong mairo-roll out ngayong darating na buwan ng Agosto hanggang bear season upang maiangat ang industriya ng hog industry na hanggang sa kasalukuyan ay apektado ng pamemeste ng ASF. Ako si Paulo G. Santos para sa CLTV 36 News. Nasa 2.4 million learners pa lamang daw sa Central Luzon ang nakapagpa-enroll na para sa school year 2024 to 2025 ayon sa Department of Education Region 3. Paniwala ng kagawaran, nakaapekto ang nagdaang Super Typhoon Karina sa mababang enrollment turnout, subalit umaasa silang madadagdagan ang bilang na ito sa mga darating na araw. Narito po ang report. Sa kabila ng pananalasa ng Super Typhoon Karina nitong nakaraang linggo, karamihan sa mga pampublikong paaralan sa gitnang Luzon ang nakapagsimula ng klase nitong July 29. Bagamat hamon ang sumalubong sa pagbubukas ng klase, hindi naman natinag ang mga magulang, mga guro at mga mag-aaral. Natin, no, dito sa ating first day of school for the new school year 2024-2025, masasabi po natin na generally successful po. Pero 12% o 452 out of 3,731 schools sa rehiyon ay hindi kinayang magbalik eskwela dahil lubog ang mga paaralan sa baha, lalo na sa lalawigan ng Bataan, Bulacan at Pampanga na nagdeklara ng state of calamity. Pero dahil sa magandang panahon sa mga nakalipas na araw, nabawasan na raw ang bilang na ito. So as of today, meron na lang po tayong 340 schools na sa August 5 na po mag-open. So, due to several reasons, but most of the reasons po dyan is, yun nga po yung mga naging epekto ng Bagyong Karina.
Dahil din sa sama ng panahon, ang nakaschedule sana na paglilinis o ang Brigada Eskwela ay naantala. Pero bago ang pagbabalik eskwela sa August 5 para sa ilang natitirang paaralan, titiyakin daw na malinis at handa ng muling magamit ang mga ito. Batid ng DepEd ang habagat season pero hindi naman daw nila nakikita na magiging sagabal ito dahil narya naman ang distance learning. Yung tinatawag nating alternative delivery modalities natin, talagang nakikita natin na talagang kailangan po natin itong palakasin palalo because of this natural occurrences po, no? Yung mga bagyo at iba pang mga disturbances sa ating school. Pagdating naman sa naging postponement sa unang linggo sana ng pasukan para sa ilan, maaari naman daw magpatupad ng makeup classes upang mapunan ang bilang ng school calendar. May guidelines na raw ang DepEd kaugnay nito. School heads natin, kailangan meron tayong action plan kung papaano po natin masisigurado through makeup classes or pero syempre we have to abide by the school calendar na nakalagay po sa ating DepEd Order 9 ngayon, no? Na regarding po doon sa calendar of activities natin. Samantala, as of August 1, 2024, 9 a.m., nasa 2.4 million pa lang ang bilang ng enrollees sa public, private, SUCs at LUCs para sa elementary, junior high school, senior high school at alternative learning system o ALS dito sa rehiyon. 2.9 million learners ang target enrollment ng DepEd. Ibig sabihin, nasa kalahating milyong mag-aaral pa ang hindi nakapag-enroll. Ayon kay Michelle Cataplacson, Information Officer ng DepEd Region 3, posibleng nakaapekto sa pagbaba ng bilang ng enrollees ang nagdaang bagyo. At kung ano pa ang posibleng ibang dahilan, hindi pa raw matutukoy ito sa ngayon. Well, it's too early for us to conclude, no? Kasi nga ongoing pa yung ating encoding sa mga LIS. Ito naman po kasing data natin is just an enrollment quick count, no? So yung official enrollment data natin will be finalized sometime September or October, no? Ito po yung galing dun sa ating Learner Information System or LIS. Inaasahan pa rin naman natin na tataas pa tong bilang nito as the days go by, and especially next week kapag magbukas na yung mga schools na hindi pa nagbubukas. Jennifer Salenga, CLTV 36 News. Binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kahalagahan ng pambansang wika sa kultura at pagkakakilanlan ng mga Pilipino sa pagdiriwang ng Buwan ng Wika ngayong Agosto. Sa pamamagitan ng isang mensahe, nanawagan si PBBM na patuloy na pahalagahan at mahalin ang wikang Filipino sapagkat ito ang bumubuo sa mga Pilipino bilang isang lipunan. Dagdag pa ng Pangulo, sagana ang Pilipinas sa mga obrang nagbibigay daan upang mapalalim ang pagmamahal sa sariling bansa. Kaugnay nito, nanawagan siya sa taong bayan na pahalagahan at isapuso ang mga obrang ito at magtulungan upang makamit ang isang maunlad, malaya at nagkakaisang Pilipinas. Aniya, ang pagkakaroon ng pambansang wika ay may malaking ambag sa pagkamit ng kasarinlan ng bansa at may kapangyarihan din ito upang buksan ang mga kamalayan ng mga Pinoy. Ginugunita po ang Buwan ng Wikang Pambansa tuwing Agosto sa ilalim ng Proclamation 1041 na inilabas ni dating Pangulong Fidel V. Ramos noong 1997. Sa taong ito, ang tema ng pagdiriwang ay Filipino, Wikang Mapagpalaya. Kasabay ito ng buwan ng kapanganakan ng yumaong Pangulong Manuel L. Quezon na itinuturing na ama ng pambansang wika ng Pilipinas. Apin po rin mga argula balitang kinalap ng kaya katamong news team. Para kayalwa pang updates, like and follow ilang mo rin kaya kaming social media pages. King lagyo na po ning mabilog ang CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po kaya kayong talasuyo, Jennifer Salenga, ating puso makabalan.